takbo! Hoy! Tama! Tama! Hoy! Nandito ka lang pala ha! Matagal namin hinanap! Huwag mong patakbuhin ha! Patakbuhin! May hinahain kami sa iyong search and rescue warrant! Dito ka lang pala! Ikaw yung tumira ng bakla ha! Pira! Ito sir, confirm to sir. Ito yung namamakla sir. Yan! Ito yung namamakla. Paharapin mo! Ha? Ito yung sir, namamakla. Oh, wag ka nang pumalag ha! Confirm to sir. Bigyan na natin to! Tirahin na natin to pre! Bigyan natin. Ha? Bigyan natin. Sir. Ano? Load! Tas kamay! Check natin ha! Ito, ebidensya to ha! Taga nung hinahanap. Wala talaga. Bigyan natin sir. Ano? Bigyan na natin to. Ano? Bigyan natin to. Pwede so. Yan ka na ha. Huwag kang galaw. Para sa inyo. Para may pigas kayo. Ito yung bibigay namin. Ano bang inakala nyo? Pira. Ito. Magkano bigyan natin sir? Bigyan mo na 100. Tandaan sir. Bigyan mo. Yan yung ibibigay namin. Mamimigay lang kami. Ba't natakot kayo? Ha? Huwag kayong kabahan. Pag wala kayong kasalanan, hindi kayo dapat kabahan. Yan mo, tuloy, bigas. Bigas na kayo. Bigyan. Oh. Sa inyo na yan ha. Kapi ka na kapi kasi kaya ganito ka na oh. Dito na buklay! Hoy, katanak mo! Hoy! Load! Pira! Matagal na kitang hinahanap ha! Boss, positive to boss! Ito yung target boss! Bag! Ubad! Anong laro ng basketball? Walang laro ng basketball ngayon! Load! Huwag kang kumilos na, tirahin kita! Ha? Be? Anong wala? Wala kang pira? Wala ka pabili bigas? Ha? Check natin yung bag. Oh? Wag ka na. Tirahin kita. Sige. Bigay mo. Tas kamay. Huwag ka na pumalag ha. Bibigyan kita ngayon. Sige. Pumalag ka ha. Bigyan kita. Sapatos. Wala. Pante. Huwag mo na tayo labas ng pante. Baka, bakla ka ata. Wala talaga. Wala. Be, check natin yung jacket mo. Bigyan lang kita ha. Wala kang trabaho. Wala kang mabibilis. Bigyan lang kita ngayon. Ha? Ano pare? Ha? Bigyan lang kita ha. Sige na. Bigyan natin to. Akin na yan. Oh, sa'yo na to. Huwag ka matakot. Diyan na, sa'yo na yan. Namimigay lang kami ng bigas. Huwag ka kabahan ha. Yung bra at pante mo, itago mo para di makita. Alis na kami. Hoy! Ba't tatakbang? Hoy! Dama! Pira! Okay, huwag kang gumalaw ng masama, tirahin kita. Dama. Pira. Wala po. Yung ginagawa mo doon, may pira ka, akin itong pira mo. Akin ito. Wala. Mayroon. Akin ito, anong ginagawa mo doon? Ha? Natatambay lang, boss. Ang tambay? Opo. Hanap ka ng trabaho, huwag kang magtambay. Opo. Dalawa anak ko po. Mahawa po kayo. Check natin. Gumagamit ka? Wala po. Para kang lasing, uminom ka ba? Wala. Anong trabaho mo? Wala. Ha? Anong trabaho mo, ha? Bicycle, boss. Nag-drive ka ng sikat? Opo. Be. Opo. Anong talent mo? Marunong kang kumanta? Opo. Okay, birthday ko ngayon. Kantahan mo ako. Happy birthday, bilis. Happy birthday to you. Happy birthday Galingan mo. to you. Happy birthday to you. Lakasan mo pa. Happy birthday to you. Sayaw ka, giling. Happy birthday to you. Happy birthday. Galing mong sumayaw ah. to you. Ano? Bigyan kita. Opo. Bigyan na lang kita. Opo. Halika pare, bigyan natin to. Opo. Bigyan na kita. Opo kayo. Ha? Birthday ko ngayon. Bigyan kita. Sino na yan? Alis na kami.